Gladys, alam mo, you are very effective as you know, yung mga roles na ginagampanan mo. Ito ba? Nadadala mo ba ito sa bahay? <laughs> minsan. <laughs> totoo? Hindi nga, okay. totoo. <laughs> Pag mo yung mga anak ko, minsan. Siyempre, <laughs> ito eh. Uh, I would, Siyempre, I'm trying my best ano, to be uh, there kapag yung kailangan syempre lalong, lalo lalo sa mga panahong kailangan nila kami lalo na yung support di ba kahit gaano ka busy basta pagdating sa kanila parang kaya mong bitawan lahat eh di ba kasi lalo na kung kailangan kailangan na nandun ka and pero sa mga panahon naman na kailangan din silang disiplinahin di ba na just so hindi nila maramdaman na masyadong entitled yung ganoon yung kasi kailangan yung tamang-tama lang yung timpla and they get uh, they got to experience also yung mga hum humbling experiences, di ba? Like, katulad nga niyan, si Christoph, is, uh, sinabi namin sa kanya, you have to know how to commute also, di ba? Now that he's in UP. So, nakakatuwa naman kasi. Alam, alam mo, ang galing na. na kasi, al <laughs> Oo, alam mo niyo ang gawin. I'm sure kung iba kung iba-iba yan like parang siyempre, ay ah, hindi ako si Gladys Reyes. Ah, ang dami ko ng ano no, ang dami ko ng ipon no. Hindi bibigyan ko ng ganito 'yung anak ko. Kung pwede nga ibili ko ng ganun yan eh. Pero ang ganda ng, pa, ng pagpapalaki mo. Hindi pwedeng ano not just me actually it's uh, Christopher naman yes. pina niya niya 'yung delayed gratification ano so mm -mm. parang sa kanya um there's always a perfect timing for that halimbawa kung may hinihiling man 'yung mga anak namin na tingin naman namin syempre deserving sila 'di ba mm -mm. pero syempre kung uh, hanggang maaari na matuturuan pa sila, di ba, na, oh, eh, yan naman, hindi na yan necessity. Tingnan natin na, sana, kaya mo rin yan nang wala yan, di ba? Tingnan natin kung paano mo yan, katulad nga nun, paano mo itatawid yung sarili mo na, at least, bitawan mo yan dyan, di ba? Eh, mm -mm. eh, street smart pa rin. Hindi yung, oh, hindi niya na alam kung anong gagawin niya kasi sheltered masyado. Di ba? Sa inyo ni Christopher, sino ang good cop, bad cop? Eh, masyempre, ako yung bad cop kasi ako yung nagagalit. <laughs> Siyempre naman si Christopher ganyan. Eh. Minsan, hindi kami nagkaka... Uh, hindi all times, ano, parang nagkaka... Yung mag-uusap ko na kami na ano. Pag nagpaalam, ha, huwag mong papayagan kasi hindi ko papayagan. Dapat isa lang tayo. Eh, madalas kami nakukot sa ganun. Madalas, oh, halimbawa, oh. si Akisha. <laughs> si Akisha, siyempre, <laughs> only girl. So, daddy's girl din yan. Naku, alam niyang si Christopher, hindi makahindi. So, di diretso yan kagad kay Christopher. Nakapagpaalam na kay Christopher bago pa nagsabi sa akin. So, may mga... Guilty de rin kami dyan, ano, na minsan uh, hindi naman maiiwasan na lagi kaming, di diba, in unison ni Christopher sa ano namin eh, sa decisions namin. Pero at the end of the day, lagi nga namin sinasabi sa mga anak namin, ano, dapat na-appreciate pa rin nila yung little things, simple things, di ba? Ang hirap ng malalim na yung kaligayahan eh. As oh, simple yun. as kung magbabakasyon kami kahit na hindi sa ibang bansa, as simple kahit na hindi ganun kaganda yung lugar pero oh. nagkatong sama-sama kami dapat na appreciate nila yun dapat mm. they give time di ba alam mo nasa ano yan eh nasa tamang pagpapa intindi sa mga bata kasi i'm sure karamihan kasi sabi ko nga sa iyo di ba hindi ko nila lahat because i've seen a lot of yung mga gen z na sobra nilang hinahanap yan Like parang, alam mo yung parang, ay mag-staycation kami, magpunta lang kami dito sa hotel na to, na kahit hindi five-star hotel yun eh. Talagang gusto nila, alam mo yung walo, walong, walo sa pamilya, talagang sama-sama sila. Pwede naman silang kumuha ng dalawa, tatlong kwarto, pero hindi gusto nila, sama-sama sila. Yung meron din naman mga, di ba, may mga kabataan na, yung hanggat maaari, ayokong kasama ang parents ko eh. Ako naman, Queen Nelson, on the contrary, okay sa akin na nandyan yung mga kaibigan or kaklase nila na nagiging mm -hmm. friends. Minsan nga, sinama pa namin, birthday ni Acacia, no? Binigyan ko rin sila ng room, ganyan. Pero, mm -hmm. syempre, nandun ako to supervise them, di ba? Tsaka oh, hiwalay pa rin yung girls' room, iba yung boys' room. Tapos mm. -hmm. andun lang yung room namin sa tabi nila. Yung ganun ba, di ba? Mm -hmm. At least mm -hmm. Uh, they get to ano spend the uh, time with their friends also, di ba? Mm -mm. Pwedeng alisin sa kanila yun eh. Kesa yung, yung isikreto sa yon, no? Oo, oh, oh, yun lang naman yung inihiling ko sa kanila eh na Please introduce us your friends, di ba? We have to be aware. Saan, uh, kumbaga yung saan mo sila na-meet, saan yung kaibigan mo. Or ah uh, the list is, uh, kung aalis ka, dapat alam namin kung saan ka, di ba? Iba na ng panahon ngayon, napakahirap. So, so at least man lang, alam namin kung saan namin hahanapin, di ba? Yung, Or, alam ano, mo, yung generation before us kasi, ano na sila eh, um, sarado na like parang hmm. hindi pa nila tinatanong kung sino yung kaibigan mo. Oh, 'wag mong samahan 'yan ha. 'Wag ka sasama ah. diyan. May oh. ganun agad. Oo, oh, oh. hindi 'wag naman no? Oh, kasi um, kumbaga parang ginajudge judge na 'no, yung ganun. eh sa akin naman, ah, uh, uh, siguro isa sa ano ng mga totoo naman din yung kasabihan na papunta ka pa anak pabalik na kami, 'di ba? May mga parental instinct din naman na, oh. Uh, I know one when I see one, 'di ba? Parang ganoon. Mm. Yung pag may nakita ka, medyo alam mo na rin basahin more or less eh, 'di ba, yung tao. Mm -hmm. Dahil nga sa experience natin sa buhay, more or oh, less kasi, alam na natin. Ngayon kasi kung ang bumasa. generation katulad you as a ma'am, 'di ba, hindi ka kagad sarado eh. Na parang mm -hmm. ito yung tingin ko sa kaibigan mo. Prove mm -hmm. me wrong. Mm -hmm. Ay, bibigyan mo mm -hmm. pa ng chance eh. mm -hmm. Unlike mm -hmm. before hindi sarado, hindi ka kalabas ng bahay pagyan ang kasama mo. Hmm. Oo, oh, hindi, oh, oh. hindi agad pwede yung wag, di ba? Tsaka kasi sa akin, malaking bagay, Kuya Nelson, yung ano, yung, yung uh, respect, yung bumabate, di ba? As simple as, uh, good morning po, good evening, or di ba, hi po, ganyan. Wala, walang problema, kahit di na bumeso, okay lang eh. Pero yung, ina-acknowledge ka naman, di ba? As hindi yung nandyan na ako, lahat-lahat, hindi lahat, pa, dinadaan-daanan lang ako. Ay, naku, lumalabas ang pagkaklara ko. Pag <laughs> sinasabi kong straight ka mga ako, anak ko. Original, you know what? Clara, please, lang. Uh, <laughs> ka, sabi ko nga please tell your friend, ha? Sabi ko. Parang gano'n. Kasi minsan ba, ha? Di, mm. di ba? ang mga bata ngayon. Hindi dahil sa, di ba, ayaw naman natin sabihin na wala agad manners o walang respeto. Pero minsan, alam mo yun, nahihiya sila, di ba? Na baka mapahiya sila pag nag-high nag, sa, nag -high sila, hindi sila i-acknowledge back. Pero sa akin, hindi ba mas nakakahiya yung nagpunta ka sa bahay nung, nung kaklase mo, yung magulang lang hindi mo man lang binate, di ba mas nakakahiya yun? Di ba? dumalo ka doon eh. Dumayo ka doon. Aba, you have to show respect. Sa akin, as simple as that. Hello po. As simple as hello is okay, di ba? Iyak mo lang. You just have to remind them. Kasi, eventually, magiging magulang din sila, di ba? Tayo nga, di ba? Number one nga daw, hospitable, di ba? Sa buong mm. mundo. Ah, halos ang mga Pilipino. Even na... Uh, pinakamaalaga, di ba? At kahit sa mga kasambahay, pinakamalinis sa bahay, di ba? Pinaka mm -hmm. ano? Kaya, well, pero sa akin, basic yun. Kaya medyo the turn off ako yung pag may mga gano'n. Mm hindi -hmm. ko maiwasan yung mga batang ganyan eh. And uh, I think naman, hindi nila sinasadya yun, ano? Pero sa atin, ganun ang dating. Kaya alay like, ko sinasabi yun sa mga anak ko, ah, when you go to your classmate's <laughs> house or ano, the first thing you would do is uh, acknowledge the parents, di ba? Even the kasambahays. Hindi lang Is even yung kasama sa bahay, 'di ba? You would say hi to them. Oo. Oh. <laughs> Pero well, Gladys, how do you say na hindi okay ang isang friend ng anak mo? How do you say your uh, how do you say it to your kids? Ako kasi medyo straightforward. Minsan yung we oh, tell naman your friend the next time that he comes or she comes our house or visits our house. Ganun hmm. sana naman, 'di ba? You would say hi hmm. to Ate Clay yung kasama lang sa bahay, ano. Kasi sabi ko eh, ano eh um parang isa pa, alam mo, sinasabi ko rin sa mga anak ko, alam, totoong totoo rin yun, nagre-reflect sa aming mga magulang yun eh. Di ba? Yung kung ano yung inaasal ng bata eh.